mapagpalang araw po. Ayan, hindi ka lang. Bago tayo mag-ano, lagyan muna natin ng ano ito. Lagyan muna natin ng bakod, ano. Maglagay-lagay muna tayo ng bakod. Kape muna tayo. Masama po ang ating pakiramdam. Yan, sandali lang po ha. At, ha? Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang gabi. Saan man sulok kayo ng mundo, yan, mega love shout out. Ngayon po ay dito na naman tayo sa ating kaharian. As usual. Aha. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat at hindi ka lang po ha. Hindi ka lang po. Ayan, as usual, magandang hapon po sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, mega love shout out. Karoon tayo ng saglit lang po. Ayan, at kape po muna tayo, kape. Bago po ang lahat, nais ko munang batiin ang lahat ng ating mga sulit na subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat bago ang tayo magsimula, ng pagtalakay dyan sa ating mga bagay-bagay kung saan yan, magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang araw at mapagpalang gabi. Mayroon na tayong dalawang nanonood. Ayan, binabati ko muna kayong lahat dyan sa lahat po ng mga solid na subscriber. Mega love shoutout po. Unang-una sa Kaarating Plus One, kay Miss Nani Sanchez Vlog, kay Biyaheng Frankel Sam dyan sa Saudi. Yan, ingat ka dyan. Biyaheng Frankel Sam dyan sa Saudi. Ayan, at kay Mami Mercy Calunod. Yan, mega love shout out sa lahat ng mga OFW. Saan man sulok kayo ng mundo, yan, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po at mapayapang araw sa ating lahat ng Lunes ng hapon na ito. Ayan, bilang ayun nga, pangatlong live natin to patungkol dyan sa Peace Rally. Ngayon po ay hindi na kayang pigilan, nandoon na po
ang napakaraming tao dumagsa na po sa Lunita, no? Totoo po ang sinasabi na 2 to 4 million ang inaasahan na dadalo diyan sa peace rally diyan sa Lunita, kung saan nagaganap na sa nagkaroon na ng dagsa na po ang tao. Magaganap po ang mag-uumpisa po ang rally ay mamayang alas 4 ng hapon. Ayan po, at sinusuportahan po natin kung ano man ang kanilang hakbangin na alam naman natin na sa ikagaganda ng bayan dahil nga sa mga nangyayari ngayon sa ating kapaligiran. Kape po muna tayo dahil masama ang aking pakiramdam. Yun nga po, kanina po ay nag-ikot po kami ng aking boss. Ayan. Nag-ikot kami ng aking boss at alam nyo naman, hindi tayo makakuha ng mga kahit storage at gawa ng alam nyo naman po yung mga maraming pira. DMTV Macau, mega love shout out. Teka lang, bakit nawawala lahat yung mga brief ko dito? Pinagtatapon yung mga brief natin, idol. DMTV Macau. Ayan, magandang hapon sa iyo, DMTV Macau. Ayan. Ayan na nga, gusto ko lang i-ano sa inyo na kanina po ay nagkamali po ako ng estimate. Kasi kanina po ay good morning hapon. Iyan, gandang hapon Idol TV Macau. Iyan, magandang hapon sa iyo. DMTV Macau. Iyon nga. Kanina nga po ay hindi tayo makakuha ng footage gawa ng ansakay natin ay yung ating big boss kung saan bawal po ang maghawak-hawak ng mga cellphone, mga tawag-tawag. Alam nyo naman po, yung mga talagang mga maraming pira ay takot po yan, kahit na ano natin, mas maganda na yung ganito, mas maganda na yung ganito na pag ganito lang tayo para kahit balandra tayo sa harap ng camera, wala tayong kinatatakutan, walang iniiwasan. Ayan po, yung mga boss ay siyempre gano'n naman ang kasunduan namin na talagang walang as in, walang kaya kanina nag-ikot kami, pero ang mga pinag-uusapan nila ay yung totoong nangyayari sa bayan ngayong panahon ito, kung saan ang nangyayari po ngayon ay yung korupsyon sa ating pamahalaan. Ayan, iyan ang kanilang pinag-uusapan kanina. Basta ang ating kanila pinag-uusapan ay korupsyon. Mga businessman yun Kaya napakahirap ng talaga natin kung saan yun ang ating naintindihan sa kanilang mga pinag-uusapan, korupsyon talaga. Ngayon ang kalagayan po doon sa peace rally dyan sa Lunita, bigyan ko kayo ng update. Kanina po mga alas 10 ay nag-ikot kami para yung mga na-late, yung mga parating pa na papunta pa dyan sa Lunita, kung anong sinabi sa inyo ng mga lokal, kayo, doon na lang po kayo. Huwag na kayong magpumilit na makalapit pa. Talagang ang chance nyo ay maglakad papunta ng Lunita kasi as of 11 AM ang crowd po sa Lunita ay nasa 1.5 to 2 million na po ang crowd sa Lunita. Ayon po yan sa Manila Police District. Yan po ang update. Sobrang dami na po ng kung saan kanina po ay dumaan kami doon sa may Dimasalang. Naandoon na po yung ibang mga
Nandoon na po yung ibang mga sasakyan ng mga delegates, yung mga nag-participate dyan sa ano na yan, nandito na sa may Dimasalang. Yun dito naman sa may Espanya, hanggang doon na po sa lagpas na ng release bago dumating ng welcome rotunda. Nandoon na po lahat yung mga nakaparada. Tapos maglalakad sila papunta ng Luneta. Doon po ang yung mga manggagaling ng Rizal, manggagaling ng Norte. Yung iba nandoon na sa Road 10, sa May Pier. Nandoon na po lahat. Kumbaga, tsatsaga po tayong maglakad papunta ng Luneta. Huwag nyo na pong pilitin na ipasok po yung inyong mga service, mga sasakyan, siguro yung mga motor, hindi ko lang alam, pero sa tingin ko kasi ang ano po na yan ay aerial shot. Ang aking thumbnail po ay doon na po yan sa may top. Kaninang ano yan, kaninang mga alas 10:30 nakuha yung aerial shot diyan sa may malapit na yan sa Top Avenue mismo. Kaya yung mga mag-participate po, wag na po kayong pumilit na makalapit pa doon yung inyong sasakyan. Gumawa na po kayo ng paraan para ano kayo sa Luneta, kasi as of now puno na po ang Luneta. Sa daming nag-participate kanina po, umikot po kami, inikot po namin yung area ng sa gilid ng Manila. Dito po sa may Malacanang, marami na po doon yung mga galing ng Ayala Bus. Marami na po doon na nakaparada. Marami na po doon. Tapos doon sa may Guanzon, diretso po yan ng tagos po yan ng UN Avenue. Marami na rin po doon. Medyo hindi na visible po ang daan doon. Medyo matraffic na kanina pagdaan namin. Hindi ko lang alam ngayon. Kasi yung mga manggagaling pa ng South, ayan, yung mga gagaling ng Cavite, napaka na po, medyo na. Kaya talagang itong mga panahon na ito na alas 2 na, talagang siguro hindi na kayo makakalapit talaga doon sa grandstand. Kumbaga marami na kayong pagdadaanan. Ngayon yung mga nandyan naman na sa loob, yung mga naman nandyan na rin po sa loob, ay mag-ingat po kayo, baka mamaya mapenetrate po kayo ng mga hindi magandang hangarin para magkagulo kayo, kasi po napakaraming pulis po ang nakaantabay dyan para sa peace and order po yan. Siyempre ang mga pulis po ay ang hangat po niyan ay kapayapaan. Hindi naman yan pumunta para lang magtulog-tulog sa pansitan. Kumbaga na ano po yan, na briefing po yan ng maayos. Kumbaga wag lang tayong ayan, maganda nga po sa iyo DMTV Macau, maraming salamat sa pagtambay dyan. Na briefing po yan ng maayos, kaya yung hanay nyo, yung grupo nyo, baka mamaya mapenetrate po kayo dyan, mahaluan po kayo na hindi magandang hangarin, lalong lalo na itong mga kamatayan black. Maraming mga membro yan na talagang ang hangad yan hindi kapayapaan, kasi ang hangat po niyan, ang gusto nila sila rin ang makaupo sa gobyerno, Ngayon tayo naman, tinututulan natin ang pamamalakad ngayon ng gobyerno na ito, hindi dahil sa ayaw natin sila, ayaw natin yung ginagawa nila, kasi po nilagay na ng tao yan, nanalo na yan. Kumbaga ang suporta natin nandyan, pero yung ginagawa lang nila ang hindi natin sinusuportahan. Iyon ang maliwanag doon, Kaya nga ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo ay nagkaroon ng ganyan na rally, gawa ng iyon po ay bilang pag kondina doon sa kanilang mga ginagawa, hindi doon sa kanila mismo sa personal na katauhan. Kasi po binoto ng tao yan, ginusto ng tao, ibig sabihin niloob ng Diyos yan, niloob ng Diyos yan. Ngayon
dahil sa mali na nga ang ginagawa, kaya nagkaroon ng mga ganitong pagkakataon para iparating sa kataas-taasan na ang nangyayari sa ating bayan. Iyon lang po ang tanging hangarin ng peace rally na ito, ano? Magulo na po ang ating bayan. Napaka mahal na ng mga bilihin. Laganap na po ang korupsyon. Ano? Gusto ko lang kayong bigyan ng kwento. Napakaliit lang ito, ha. Nung ako po ay nasa delivery driver po ako. Diyan banda sa truck driver po ako nung mga nagdaang panahon. Pag dumaan ka po diyan sa harap ng sa C5, galing ka ng south. Pag dumaan ka diyan sa C5, pagdating mo diyan sa harap ng kung sinong pamilyar diyan sa C5, pagdating mo diyan sa harap ng SM Aura, andyan yung naandyan yung mga Makati Smoke, bibigyan ko lang kayo ng konting kung saan laganap ang korupsyon dito sa ating bayan, bibigyan ko lang ng konting kayong info. Ang nangyayari kapag marami ng truck na pinara diyan sa harap ng SM Aura, ang gagawin yan, hindi yan ititesting. Magbabayad kayo ng 600, bibigyan kayo ng resibo, good for 24 hours yon. Ibig sabihin, pag hinuli kayong anong oras itong nito, pag hinuli kayo ngayong oras na ito, alas 2 or alas 3, hanggang kinabukasan nyo ng alas 3 na pag hinuli kayo doon sa lugar na yon, ipakita nyo lang yon, makakadiretso kayo. Ganon ang isang korupsyon na sinasabi ko. Napakaliit lang yon, pero ang nangyayari po sa atin ngayon sa gobyerno, billion po. Unang-una dyan yung sinasabi nilang flood control project na 500 billion, no? Yan po ay laganap naman na sa ng mainstream media. Yung mga bilihin po katulad ng kamatis, Angel Time Travelers, yan, magandang hapon sa iyo. Katulad ng mga bilihin ngayon, katulad nung kamatis, unang-una dyan, bisitahin nyo yung social media ni dating Commissioner Rowena Guanzon. Kumbaga talagang pinakita niya doon. Hindi lang ako ang nagsuffer nito, ha, pati mayayaman talagang nagsuffer nito. Ang kamatis po ay yung 4 na piraso, pinakita po yan ni dating Commissioner Rowena Guanzon. Yung kamatis po na 4 na piraso ay nagkakahalaga ng 116 pesos, kung hindi ako nagkakamali, ha. Lumalabas ay 25 plus ang isa, nasa 30 plus, kulang-kulang 30 ang isang piraso. Biruin nyo yan, kamatis lang yun. Samantalang nung mga nagdaang panahon, sa may bandang Mindoro, yung mga magkakamatis doon, nagkandapulok na lang dahil wala nang gustong bumili, dahil nga talagang sobra-sobrang production ng kamatis, kumbaga nagkakahalaga na lang ng 5 piso ang kilo, ng kamatis. Kita nyo yan, hindi ng agriculture, kumbaga isang pukpok lang ng ating Pangulo, pwedeng magbago ang lahat. Kasi may mga bawat ahensya may mga namumuno yan Kumbaga pag pinatawag mo yan sa Malacanang at briefing mo ng maayos, siguro magtatrabaho ng maayos yan, kung talagang may political will ang namumuno, yan ang malaking ngayon. Unang-una, pangalawa, yung mga red tape sa ating mga opisina, lalong-lalo na sa pamahalaan, sa ating pamahalaan. Ayan, tika muna, magkape muna tayo, baka lumamig. Kape po tayo. Ganda ng aking baso,
masama po ang aking pakiramdam. Kaya nga po ang nangyayari, kaya nga napuo ang panawagan na ito ng INC, kaya umabot sa humantong sa ganito, gawa ng iyon po ang kanilang panawagan na magkaisa ang mga namumuno sa gobyerno. Siguro lahat naman tayo siguro gano'n naman ang ating hangarin, lahat na magkaisa para sa kapanatagan ng buhay ng bawat isang mamamayang Pilipino, lahat naman siguro tayo gano'n ang ating hangarin, lalong-lalo na yung may mga pinamumunuan diyan. Unang-una, katulad ng mga homeowners, katulad ng mga TUDA, katulad ng mga lahat ng klaseng organisasyon. Siyempre may namumuno yan sa kanila. Siyempre ang tanging hangad niyan ay mapapaganda ang hanay ng kanilang nasasakupan. Siyempre ang national government ganun din yan. Pero ang nangyayari sa ngayon, hindi natin alam kasi nga marami ang bulong-bulungan na ang ating Pangulo daw ay sunod-sunuran na lang sa kanyang asawa at sa kanyang pinsan. Yun lang ang bulong-bulungan. Tayo naman hindi naman tayo doon hanggat hindi natin napatunayan, gawa ng medyo malayo-layo tayo, hindi natin mahirap nating yun. Yung mga talagang mga kadikit, yun ang mga nagsasabi, katulad nitong si Miss Maharlika, kumbaga talagang magkakaibigan yan kaya nga kahit nasabihin na magkakaaway na ngayon yan, nagtatalo-talo na, siguro hindi naman natin masasabing nag-aaway, hindi naman natin siguro masasabing nag-aaway-away na sila kasi gawa ang kasi diyan, ang tanging lang ng isang tao, kahit naman ako, kahit naman sino, kahit naman kayo, ang hangad nyo naman ay magiging maayos ang inyong pinamumunuan. Ngayon, pag hindi na maayos at mayroong tumiwalag sa iyong pamamalakad, hindi naman siguro masasabing kaaway na yan, kumbaga hindi naman, kasi ang hangad naman ng bawat isa ay magandang ngayon pag pinunak ka ng isang kaaway na ba yun? Siguro naman hindi, kasi may nakikitang mali dapat pag ganon, pag may nakikitang mali, dapat aksyonan, aksyonan ka agad para walang hindi nagkakawatak-watak ang bawat isa, Gano'n naman talaga dapat siguro ang di ba? Ang pamuno ng isang bayang masagana. Sabi nga, di ba? Pag masagana ang bayan, walang kaguluhan, Katulad ng panawagan ng Pangulo na itigil ang impeachment. Bakit hindi siya sinusunod? Siya ang Pangulo, hindi ba? Dapat pag sinabi ng Pangulo, dapat sundin lahat. Ibig sabihin, pag ikaw ay may power, dapat sumusunod lahat. Bakit parang ang nangyayari, parang hangin lang na magsalita ang Pangulong Marcos. Kaya nasasabi tuloy na ang Pangulo ay walang yakbols. Ika nga, di ba? Sa mga salitang kanto, walang bayag. Di ba? Takot, kumbaga sa madaling maintindihan ng ating mga kababayan ay takot magdesisyon para sa kanyang sarili. Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Itong dito sa aming lugar, yung kapitan namin dito, gawa ng ang nangyari, nagkaroon sila ng agreement ng dating kapitan. Kasi nga, nagpa-survey sila ng sarili nilang survey, tinatalo siya nung tinatalo siya nung kanyang kaalyado sa survey sa pagkakapitan. Ngayon ang nangyari, kasi malakas nga yung kalaban nila,
ang nangyari, sa tulong ng isang congressman, binulag yung tao sa kwarta, binulag sa pangako, di ba? Ginawang talagang ginastusan, pinirahan para lang padapain yung isang malakas na kalaban. Di ang nangyari, di sa madaling salita, nanalo nga yung kanilang nagtagumpay nga yung kanilang plano. Ngayon ang nangyari, nagisunod-sunuran yung isang kapitan. Parang tao-tauhan na lang. Siguro ganun na siguro yung ganun siguro ang nangyayari ngayon dito sa kay Pangulong Marcos. Kaya nga siyempre ibinuto ng tao yan. Ako talaga, aminado ako, hindi ko talaga binuto yan. Pangulong Marcos, pero wala tayong magawa. Kahit magtuwad-tuwad man tayo dito, wala na tayong magawa kasi declare na yan, panalo na yan kumbaga, yan na yun ang problema kasi kaya umabot sa punto na ganito na may mga panawagan na kasi nga walang nakikitang magandang direksyon ang ating pamahalaan. Lumalakas ang panawag, hindi ba? Saan man kayo naroon, may mga hinahawakan man kayong organisasyon, may pinamunuan man kayong organisasyon, kung walang direksyon walang direksyon ang inyong pamunuan, walang pupuntahan, magkakawatak-watak, hindi magtatagal ang inyong samahan, hindi ba? Kape po tayo. Kaya nga sa na ito, sana mapakinggan na ito at makapagdesisyon na siya sa kanyang sarili. Isipin mo yan, nanawagan na ang Pangulo, hindi pa pinapakinggan ng mga congressman. Gawa ng wala. Talagang ang ating speaker ay binubusok. Katulad nung sinasabi nila na 777. Sino ba naman ang, sa totoo lang, kung ikaw anuman ang kalakas ang iyong prinsipyo, pag ikaw ay inopera ng bilyon-bilyon, sino ba namang hindi masisilaw dyan? No? Kahit sinong dyan, maliban lang kung ang puso mo talaga ay para doon, para sa Panginoon. Ang paglilingkod mo ay para sa Panginoon, hindi ka kayang tuksohin kahit na sino. No? Kahit na bilyon-bilyon pa ang pira na yan, hindi ka kayang tuksohin. Kung ang puso mo ay tapat na paglilingkod, hindi ka kayang tuksohin ng kahit anong klaseng halaga. No? Kaya nga lumakas ang panawagan na ito hanggat sa humantong ngayong araw na ito, na ngayon po ay nagtitipon dyan ay kanina po ang crowd ay sabi ng Manila Police District ay nasa 1.5 to 1.7 million. Siguro ngayon dahil mag-uumpisa na, malapit na mag-umpisa, no? Malapit na mag-alas 4. Konting oras na lang mag-uumpisa na. Puntahan nyo po yung INC TV kasi sila ang sila ang host, no? Ayon nga doon sa isang in-interview doon sa INC TV na isang paring Katoliko din, nakikiisa sila sa panawagan ng INC ng kapayapaan. Hindi kasi pinag-uusapan dito panahon na ito, hindi dito pinag-uusapan kung ano man ang iyong kinaaaniban, kung ano man ang iyong sikta, sa ano man ang iyong paniniwala. Ang basta't ikaw ay naniniwala na kailangan magkaisa at mapayapa ang ating pamayanan, ito po ang panawagan ng rally na ito. Kaya nga po, peace rally, no? Para napakalayo pa po ang 2028. Mayroon pa tayong 4 na taon para lang durugin mo ang isang sinasabi mong kalaban, no? Kaya walang mangyayari sa ating bayan pag ganito ang ating kalakaran sa politika. Hindi po aasenso. Baon na po tayo sa utang. Maawa na kayo sa mamamayang Pilipino na naghihirap na. Unang-una yung PhilHealth gusto pang ubusin.
Kawawa naman yung mga namamasukan sa pabrika na binabawasan ng PhilHealth katulad ko. Paano naman kami? Pag kami nagkasakit, yun lang ang inaasahan namin. Wala kaming mga sunlight, wala kaming Gripalite, wala kaming ano pang mga lifeline na, mga Pilam Life, wala kaming mga insurance. Ang inaasahan lang naming mga manggagawa, mga maliliit na manggagawa, ay iyon lang ang PhilHealth. Ngayon kukunin nyo pa. Maawa naman kayo sa sambayan ng Pilipino na bumubuhay kung bakit lumalaban ang gobyerno, kung bakit kumikita ang gobyerno ng pira sa mga nagtatrabaho. Tapos gagawin nyo pang, kukunin nyo pa yung pira na para sa tao. Dapat ang ginawa nyo, marami palang pira, totoong marami palang pira, dapat pinatawag nyo yung kung sino ang may hawak ng health, inutosan yung gawin lahat ang para sa tao, hindi ba? Ngayon nasilaw kayo sa pira, gusto nyo pang kunin, maawa naman kayo sa sambayan ng Pilipino na naghihirap na. Isipin nyo yung kamatis ngayon na halos 25 pesos na ang isa. Yung siling, yung bell pepper, yung malaking sili, pag ikaw ang magluto ng mitsado, na makatikim-tikim ka man lang ng masarap-sarap, magkano na ang bumili ako ng 2 piraso, umabot ng 120. Grabe, maawa naman kayo sa sambayan ng Pilipino. Kaya nga nagkakaisa ang tao nang dahil sa nakikita na talaga na grabe na ang korupsyon na nangyayari dito sa ating bayan. Ngayon po, yung nagdaang Karina, yung bayan kong Sinilangan doon sa Camarines Sur, 100 plus o 200 plus ang namatay po doon sa bagyong Karina. Ilang bilyon po ang inilaan na flood control diyan sa Bicol na yan. Yung may hawak ngayon ay yung Ako Bicol Party List na congressman. Nasaan yung bilyon-bilyon na flood control project? 22, 23, 24 bilyon po ang bilyon po ang inilaan na pundo diyan sa Camarines Sur. Ni isa po wala. Ang daming nalagas na buhay. Ngayon paano na ang Pilipino? Kung puro na lang ganito ang makikita natin, malalaman natin, winaldas ng pira ng bayan. Paano na? Baon na sa utang ang Pilipino. Kahit sino pang bilyonaryo nagsasakripisyo. Sa bagay ako, ano ko talaga, ang mga negosyante, alam natin lahat yan, na ipinapasa sa kanilang manggagawa, anuman ang kanilang, pagdating sa 12% VAT, ang nagsasakripisyo ang manggagawa. Yung mga mayayaman, ibabawas lang yan sa manggagawa Kaya palaging ang durog na ang maliliit na manggagawang Pilipino, durog na. Kaya nga ito nang pagkakataon naman siguro para pakinggan ng pamahalaan ang hinanaing ng mga maliliit na manggagawang Pilipino. Yung mga kamatayan black, yung mga pinaglalaban nila, may mga ano naman diyan, may mga ilan naman diyan na totoo na kailangan talaga, pero wag nating suportahan ng todo yan kasi ang gusto lang niyan ay sila rin ang makaupo sa gobyerno. Maniwala po kayo. Iyan ang ating diyan sa kamatayan black na yan. Hindi lang natin maintindihan ang ating mga ibang mga kababayan dahil nabubulag sila sa mga paniniwala, sa mga mabulaklak na dila ng mga kamatayan black na yan. Huwag po kayong palilin lang. Tayong mga maliit na Pilipino, pinagdaanan ko po yan kung bakit ako napadpad dito sa kamay nila dahil po dyan
ang amin pong buhay sa probinsya ay hindi po kami ganun kahirap. Wala po kaming sapat-sapat lang. Kumbaga, sabi nga ng Panginoon, pag ikaw ay magtrabaho, ikaw ay mabubuhay, no? Ganun kami noong araw, nakakapag naman kami, nang dahil nga sa mga mabulaklak na dila ng mga kamatayan black na yan, nagkawindang-windang ang aming paninindigan dahil nalinlang kami. Alam nyo, sa totoo lang, kung maraming naghihirap dito sa Metro Manila, mas marami po na naghihirap na hindi nalalaman ng gobyerno. Nandoon sa kasulok-sulukan ng ating kaduluduluhan ng ating mga kabundukan doon sa kung makikita nyo ang kabahayan nila. Kung dito sa Metro Manila ang squatter, tagpi na mga plywood, ang squatter, pumasok po kayo sa mga squatter, mga tagpi na plywood, tagpi na mga tarpaulin. Pumunta po kayo doon sa kabundukan, yung mga magsasaka na lehitimong mga magsasaka, makikita nyo po doon kung gaano sila naghihirap, kung gaano naghihirap ang buhay dahil hindi nakakarating ang pinag-aawayan natin ng mga ninanakaw ng gobyerno na yan. Hindi sila, kumbaga, kulang sila sa kaalaman dahil nga ang isang pamunuan ay nakaupo na, wala nang ibang ginawa kung hindi doon na lang magpakuya-kuyakoy doon sa kanilang malalamig na aircon. Pumunta po kayo doon sa kasulok-sulukan ng yung mga lehitimong magsasaka. Makikita nyo po doon ang kanilang bubong ay pinagtagpi-tagpi na dahon ng nyog, pinagtagpi-tagpi na dahon ng nipa, walang kubita, walang sorry po sa kumakain walang as in walang mag-ulam, asin, tuyo, makabili sila ng sardinas, jackpot na sila, para na silang nakabili ng karning baka. Ganun po ang magsasaka doon sa kaduluduluhan ng bundok. Alam na alam ko po yan kasi nanggaling po ako dyan. Manananghalian sila ng kamote, manananghalian ng kamuting kahoy, naghihikaw sila. Pagdating doon sa pagkain ng mga pananim nila, hindi sila naghihirap. Naghihirap sila, alam nyo kung saan? Yung mga tulong na nanggagaling sa gobyerno dahil hindi nakakarating sa kanila. Ganon ang ating mga kababayan. Kahit dito sa atin sa Metro Manila, yung mga squatters area, yung mga nasasakupan, kahit papano naaambunan sila. Kahit na sabihin na natin na naghihikaw sa buhay, mas naghihikaw sa buhay ang nandoon sa kabundukan, kasi walang nakakarating doon na tulong na nanggagaling sa gobyerno. Kung hindi bumaba ng bayan, minsan nagkaroon pa ng diskriminasyon kasi nga kulang sa kaalaman, hindi nakapag-aral ng maayos, nagkakaroon ng diskriminasyon, kulang sa kaalaman. Totoo yun. Yun po ang masasabi ko sa inyo. Ganon tayong mga Pilipino. Tayo, nagsasalita tayo ng ayon sa ating nakikita. Hindi natin nakikita yung talagang tunay na mukha kung paano naghihirap ang ating mga kababayang Pilipino. Yung ibang mga mayayaman, yung ibang mga namumuno sa gobyerno, tinitingnan lang nila yung papel, yung statistic. Papel lang ang binabasa ng mga yan, mga namumuno yan eh. Nag-aano lang yan, nag-aantay lang yan na sa iparating sa kanilang mga tauhan. Kaya nga ang nangyayari itong si Pangulong Marcos, nang dahil nga sinasabi nila na duwag daw, takusa,
di ba? Sa mga ano diyan ano, sa mga salitang sa mga salitang kanto ba, takusa. Sabi nga nila no, sa mga salitang tambay. Takusa ka pala eh. Di ba? Ibig sabihin takusa, takot sa asawa. Yan. Yan nga ang ano. Kaya nga ang nangyayari, hindi niya alam ang nangyayari sa ating mga kababayan na talagang naghihirap na. No? Magugulat na lang siya, maambus interview siya, di ba? Kaya nakakapagsalita siya ng ano eh, puro sablay talaga, maniwala kayo dahil nga kulang sa kaalaman. Hindi nakakarating ang tunay na nangyayari sa ating bayan. Alam niyo naman yan, mga mayayaman yan, mga yan. Maniwala ba kayo si Pangulong Marcos nung iyan ay nag-aaral, nakababa yan kahit sa mga squatters area? Hindi ako maniniwala, never akong maniwala kasi nga napakarami kong kilalang mga malalaking tao na mayayaman, mga kaibigan ko yung mga driver. Alam mo naman tayo, mayaman tayo sa kaibigan. Pagdating niyan doon sa malalaking eskwelahan, doon magkita-kita kami, doon magtagpo kami. Alam nyo ba, yung mga mararaming pira, may mga bodyguard pang kasama yan, kasama yung mga yaya. Ilan ang bodyguard? Walang as in, walang ibang makahalubilo yan kung hindi kanyang mga kaeskwela lang. Hindi makipaghalubilo yan sa mga hindi makipaghalubilo yan sa mga driver. Ang makakahalubilo lang yan yung yaya, makakausap. Ngayon, paano mo malalaman yung tunay na realidad na nangyayari dito sa ating bayan kung ikaw mismo lumaki na hindi mo alam ang iyong kapaligiran? Di ba? Kaya ang ating mga namumuno sa bayan, kung hindi bumaba doon sa laylayan ng ating lipunan, hindi makikita kung gaano naghihirap ang ating bayan. Kasi yung mga yan, nag-aabang na lang yan doon sa mga statistics, sa mga papel. Pag binasa nila yan, kung anong nakakarating sa kanilang report, iyon na lang yun. Magdidesisyon ang ating Pangulo base doon sa nakarating sa kanya. Kaya nga pag hindi bumababa yan doon sa tinatawag na laylayan ng lipunan, hindi makikita kung gaano naghihirap ang bayan. Hahantong ba tayo sa ganitong klaseng sitwasyon na rally kung tayo ay masagana ang buhay? Mayroon bang makikiisa dyan kung tayo ay sagana sa yaman ng ating yaman ng ating mga natatamasa? Walang makikiisa dyan. Ibig sabihin, naghihirap na talaga. Naghihirap na ang bayan kahit dumagsa ng ganun karami. Dahil nga hirap na ang tao. Baka naman sabihin nila, tayo naman ay hindi tayo pumupuna dahil hindi natin gusto ang gobyerno. Ang gobyerno nandyan parate. Nandyan yan, intact ang gobyerno. Ang hindi intact dyan ay namumuno. Ay, kabayan, magandang hapon. Maray na hapon sa imo, Noy. Kapi kita, yan ako digdi sa harin sa imo. Masama ang aking pakiramdam. Kaya, pinakialaman ko yung kapinire. Pupunta sana ako dyan ng linggo kasi nga di ba marami tayong gusto kong kumuha sa'yo ng mga idea pa. Hindi ko alam kasi itong Miyerkules nga pinaplano ko, may duty ako ng Martes ng gabi, maghapon may trabaho, Martes ng gabi may duty ako, kinabukasan Miyerkules hindi ko alam, baka matulog lang ako ng konti. Gusto kong makapunta sa iyo. Gusto ko talagang magkausap tayo. Hihingi ako ng mga idea.
hindi ko alam kung aabutin ko pa kasi yung isang kagawad ay makikipag-meeting sa akin sa Merkulis din, pero wala pang confirmation. Pero nag-ano na kagabi, tumawag kagabi na kumpirmado na ng Merkulis mag-uusap kami. Pero oo nga ang problema yung kasama natin ay trinang kaso, kaya sabi niya nung Sabado hindi ako makaano, kaya hindi daw siya trinang kaso si Ray. Kaya nga sabi ko, bayaan muna natin makapagpahinga. Kaya gusto ko sana kahit tayong dalawa lang muna sa Merkulis, titingnan ko yung ano nung gusto ko kasi yung mabilis-bilis yung motor para mabilis ako makarating diyan sa iyo. Alam mo naman malayo ang Valenzuela to Angono na yan, di ba, sa'yo? Medyo malayo-layo, kaya gusto ko yung kondisyon yung motor, hindi yung tika-tika, ayaw ko. Tika-tika na yung aking motor, kaya gusto ko yung medyo bago-bago. Natitingnan ko yung sitwasyon pagka basta ano mo lang na Merkulis, siguro mga alas 11 or alas 11 or alas 10 mag-chat ako sa iyo kung makakarating ako ng Merkulis o hindi, kasi depende doon sa may pasok kasi yung may-ari ng motor, kaya manghihiram lang tayo ng motor, kaya depende kung walang pasok yung may-ari ng motor, makakapunta ako sa iyo ng maaga. Siguro baka bago ka magbukas hindi ka pa nakapag-ilamos, nandiyan ako sa iyo. Kasi ang duty ko naman is alas 12 hanggang alas 4 ng madaling araw. Siguro kung makapagpahinga ako ng mga isang oras, mabiyahin ako papunta sa iyo. Alas 5, mga alas 6 sigurado pag hilamos mo, andyan ako. Magugulat ka pag bukas mo ng pinto, andyan ako sa pintuan mo. Ayan. Gusto kong makausap tayo kahit konting oras. Gusto kong makakuha ng medyo konting ideya pa tungkol doon sa tinatayo nga namin livelihood. Pero ang masasabi ko, medyo okay na, kasi nga nag-meeting kami itong last Autso. Pinaano ko yung lahat ng mga kung kumita ba or hindi. Ayun, magandang naman kasi medyo maganda-ganda yung balita ng ating mga nasa baba. Kaya sabi nga, God is good, di ba? Yun nga ang sabi nila. Kaya nga gusto ko talagang makakuha pa sa iyo ng mga magagandang ideya para mapaganda natin yung ating pinamumunuan. Pangalawa, yun doon sa homeowners. Alam ko na marami kang alam sa Biblia. Alam mo naman walang pinagkaiba yan yung kumbaga ang gobyerno at saka ang Biblia ay naandyan iisa yun kumbaga nandyan yung pamunuan andyan kung saan kung paano i-guide nasa Biblia lahat yan, kasi nabasa ko na rin. Hindi ko lang alam kung yung mga verse, di ba? Kaya gusto kong makahingi sa iyo kahit konting makatapos tayong makapagkape. Pwede nang magpaalaman kasi medyo hectic sa schedule. Hectic talaga sa akin ang schedule sa Merkulis. Yung mga Merkulis na araw. Kasi talagang hindi ko na pumasok dito sa trabaho ko na ito. Talagang makipagdebate na ako na Merkulis talaga hihingin ko na wala akong pasok. Abaw, umabot na tayo sa naka 49 minutes na tayo at naandyan pa rin kayo maraming salamat sa inyong nagtambay kayo dyan. Ayun na nga, nandoon na tayo sa gusto ko lang ituloy, medyo na sumigwi tayo ng konti kasi dumating yung isang nating kaibigan
isang malupit na kaibigan, isang milyonaryong kaibigan na andyan po. Ang ating milyonaryong kaibigan nakamonitor. Aha. Kaya alam nyo, gusto ko lang bigyan ng konting ano. Okay, dito lang ako. Okay. Gusto ko lang kayong bigyan ng konting ano, no? Itong aking kaibigan ay dati kaming magkasama niyan. Kumbaga, ngayon nakuha niya yung tamang direksyon ng kanyang buhay. Ako naman, iba naman ang tinahak natin. Kaya medyo ano, pero na-inspire ako sa taong yan. Kaya ang ating kaibigan, si Arthur Aringo. Kaya good luck sa'yo. Gusto kong humingi sa'yo ng mga konting kaalaman pa. Alam nyo naman, medyo nag-evolve na rin tayo. Nag-iiba ng panahon, ano? Nahihilig na tayo sa yung mga hindi natin nakahiligan, nahiligan na natin, no? Kaya nga, ayan, mga Merkules or ano, basta. Mag-chat ako sa'yo mga 10 or 11. Depende sa ano, service. Kung magkapi tayo. Kahit tayong dalawa lang. Magkaroon tayo ng konting ano. Magkaroon ako ng konting kaalaman para natin mapaganda yung ating ano, direksyon sa ating pinamumunuan, ano. Ayan, at mag-iisang oras na naman tayo, ano, ha. Ayan, yung mga nandyan sa lunita, no, ingatan nyo yung inyong hanay na ano, mapasok kayo, mapinitrate kayo ng mga hindi magandang hangarin dyan, ano, para lang ma-disperse kayo dyan ng mga pulis. Mag-ingat po kayo sa inyong hanay para walang masaktan, ano. Baka mamaya magkapaluan, ano, kasi i-disperse kayo ng mga pulis. Kaya nandyan, ang gusto lang yan ay kapayapaan, no. Kaya ano, yung kapulisan naman, ang ano naman natin, huwag kayong masyadong mainit dahil iyan po ay kumbaga iyan ang inyong mga boss. Yan ang nagpapasahod sa inyo. Dahil ang lahat ng nandyan po ay lahat yan ay pag bumili yan ng ice cream sa McDo, binabawasan niya ng 12% na VAT para lang may pampasahod sa inyo, no? Para lang may makurakot ang ating gobyerno, no? Sino ba ang hindi sa inyo binabawasan ng 12% na VAT? Lalo na itong kaibigan ko na ito na milyonaryo, ano? Napakalaking binabayaran niyan sa VAT dahil ang binibili niya ng mga materyales ay 100,000. Napakalaking binabayaran yan. Kaya pag hinuli nyo yan, magsaludo kayo bago nyo hulihin. Kasi isa iyan sa nagpapasahod sa inyo. Isa iyan sa napakalaking nagpapasahod sa inyo. Dahil ang laki po ng binabawas yung tax niyan. Ang laki ng binabayad niya sa tax. Dahil iyan po ay milyonaryo. Kami, kumbaga sa mangingisda, kurami lang ang binabawas sa amin. Pero ang laking bagay po yan pag naipon kasi nga iyan ang pag naipon yan, kumbaga iyan ang pundasyon talaga. Di ba? Lahat ng mga manggagawang Pilipino, ayan, tinatamad na dahil sa ayuda. Ngayon, saan na ang kukunin yung buwes? Kung binusog nyo sa ayuda yung tao, tatama rin ang magtrabaho. Dapat kayong mga congressman, wag nyong palitan yung DSWD. Yung DSWD ang mag-isip kung paano tulungan yung hindi lahat pinakialaman nyo na. Gusto nyo nang maging huwes. Anak ng baka naman ng mga congressman na ito. Hindi na kayo na kaya kayo nandiyan sa kongreso parang bumalangkas ng batas. Baguhin yung mga batas na ano yun? Maingay yung nag-ingay na yung tao sa taas. Lumamig na tuloy yung kape ko, pambihirang buhay na yan. Sama mo yung ano? Hoy! Yung crackpot sa kayo tubig. Akala ko inaway na ako.
Nagalit. Sumigaw na yung tao sa taas. Yan nga, no? Paalala lang ito sa lahat ng mga, sa lahat ng mga ating na mga namumuno dyan sa gobyerno. Ayan, pakinggan natin ang sigaw ng taong bayan na andyan ngayon sa Luneta. Nagsusumigaw nang dahil sa kapalpakan. Magtira ka ng isang No? magpat yan. Huwag kayong magbingi-bingihan diyan na pasok sa isang kaliwang tainga, labas sa kabilang tainga. No? Pakinggan niyo ang sigaw. Naghihirap na po ang taong bayan. Oh. Lalong-lalo na ito yung aking kaibigan na ito, pag namimili yan, ang taas na ng bilihin. Pag mamili pa naman yan, napakarami. 2 truck, 3 truck. Oh, tapos napakamahal, mabawasan nyo pa ng 12% na VAT. Kamukat-mukat mo, ninanakaw ng bilyon-bilyon. Mahiya naman kayo sa taong bayan, mahiya naman kayo sa amin, ang liliit na namin tao. Magbabayad sa inyo ng napakalaking tax. Tapos na nakawin lang. Hindi namin kayo nilagay diyan para lang nakawin yung pira ng bayan. Nilagay namin kayo diyan dahil pinagtiwalaan namin kayo na sa inakala namin kayo ang makakaahon sa mga naghihikahos na Pilipino. Oh, iyon ang simpleng simpleng paliwanag diyan. Nilagay namin kayo diyan para pangunahan, pamunuan ng maayos ang ating sambayan ng Pilipino. Oh, anong nangyari? Lumayo ang bumalik. Yung ating presidente naman, pinagtiwalaan namin kayo, huwag nyo naman sirain. Sa bagay, sira na, wala na sisirain dahil sira na. Tingnan mo naman ngayon, ang tao dyan sa Luneta kung gaano karami. Oh, isa na yan sa dismaya. Pag hindi nyo binago, hindi ko masasabi kung ano ang mga susunod pa na hindi natin mapipredict . Kasi ang tao, pag yan ay nagugutom, pag yan ang kumulam ang sikmura, magwawala yan. Baka hindi na mapigilan, hindi ka makatapos sa yung termino. Hindi naman sa kayo, ha? Baka sabihin naman nagbabanta tayo, hindi nagbabanta. Inaano lang natin yung pupwedeng mangyari. Pag hindi pinakinggan ang panawagan na yan, yan lang ang ating masasabi dyan. Marami nang naghihirap. Bilyon-bilyon ang hayagang nanakaw. Ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin nyo? Ang ginawa natin ay nananawagan. Pero hindi naman tayo pinakinggan. Gawa ng ilan-ilan lang tayo. Siguro itong pagkakataon na ito, yung nangyayari dyan ngayon sa Luneta, sa Quirino Grandstand, sana naman mapakinggan na. Dahil medyo talagang masakit-sakit na sa tainga yan. Delikado yan. Pag iyan ang nagwala, yung ganun karami, pag iyan ang nagwala at sinuportahan yan, ay baka hindi natin sinasabi ang pwedeng mangyari, hindi natin pinangungunahan, pero baka iyan ang pudyat para makagaya kayo sa inyong yumaong ama. No? Hindi natin sinasabi na mangyayari yan. Yan, mga posibilidad yan mga posibilidad na gawa ng naghihirap na talaga sa totoo lang. Hirap na. Napakaliit na bagay lang yung kamatis. Noong araw tinatapon-tapon na lang, ngayon napakahalaga na ng kamatis. Dahil magkano na ang isa? 22, 23. Sus Maria Josep, maawa na kayo sa Pilipino. Hindi nakaaya-aya ang nangyayari sa ating bayan. Nakaisang oras na tayo, ha? Ayan, sa lahat ng mga nandyan, paalala lang, sa lahat ng mga nandyan sa Luneta, mag-ingat po kayo.
ingatan nyo ang inyong hanay, baka mapasok kayo ng mapenetrate kayo ng mga ano, huwag nyong hayaan na panghimasukan ang pulis ang inyong kalayaan na pagpahayag, no? Para matigil ang inyong pagpahayag diyan sa Quirino Kronstadt. Mag-ingat po kayong lahat at gusto ko munang pasalamatan ng ating kaibigan, nandiyan ngayon nakatambay, si Arturo Aringo. Ayan, yan, malupit nating kaibigan yan. Ayan, at si Mami Mercy Kalunod ng Sweden. Ayan, ingat po kayo lagi dyan, Mami Mercy. Ayan, at si Ma'am Rosalina ng US of A. Ayan, at si Ma'am Analisa ng Malaysia. Ayan, ingat po kayo, Ma'am Analisa. At si Puldonisa Official, yan ang malupit natin, master natin yan, Master Buset. Ayan, at yan po ang founder ng Family Buset. Ayan, Family B. Yan ang founder, si Master Paul. Ayan. At si Gi Chang Wok ng Middle East. Ayan. At si Gawad Antonihan ng Maguindanao. Ayan. Miguel up shout out sa inyong lahat. At si Miss Nani Sanchez Vlog. Ayan. Andyan naman yan sa Batangas. At si Biyaheng Brankel Sam na nandiyan sa Middle East din. Ayan. Mag-ingat po kayo lagi sa inyong araw-araw na pakikipag sapalaran. Saan man kayo sulok ng mundo, lahat ng nararating ng live stream na ito, mag-ingat po kayong lahat, lalong-lalo na yung mga nakatambay dyan. Yan, ingat po kayo saan man kayo naroon. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, maraming salamat po. Ayan, sa lahat ng mga kikiisa ngayon, anuman ang inyong damdamin, anuman ang inyong sinusuportahan, anuman ang inyong pinaglalaban, hindi po natin inaano ang kalaan, hindi natin kinakalaban ang nakaupo. Ang nilalabanan natin ang sistema po, maliwanag ang sistema, ang pamamahala, hindi po yung personal, kung hindi ang sistema ng pamamalakad sa ating gobyerno. Hindi po natin nilalabanan ang individual. Wala po tayong pakialam sa kanila, wala po tayong tunay na kaugnayan. Ang tanging kaugnayan lang natin, kahit tayo nagsasalita ng laban sa gobyerno, ay ang mga nangyayari sa ating bayan. Kapag lahat tayo, dahil po tayo ay isang Pilipino, nakikipagsapalaran sa lipunang ito, pag tayo ay namayapa na, wala na tayong pakialam. Wala na tayong pakialam. Pag tayo ay flat na ang ating mga paa, pantay na tayo, sa isang sulok na lang tayo, 6 feet below the ground, wala na tayong pakialam, di ba? Tayo habang kumakain pa at humihinga, may pakialam dapat tayo, kasi nandito pa tayo sa lipunan na ating ginagalawan. Ayan, iyan po ang ating masasabi dyan. Ang nilalabanan lang natin yung sistema, hindi personal. Ano man ang inyong pinaglalaban, ano man ang inyong prinsipyo, yan, prinsipyo nyo po yan. Yan, ang aming prinsipyo ay pinaglalaban. Kung pinagbibintangan, na kung hinahamon ka na hair follicle test, ipakita mo na hindi totoo. Dahil ikaw ay public servant, ipakita mo sa humahamon sa iyo na hindi totoo ang kanilang binibintang. Kasi po, habang tayo ay nananahimik, nabubuo ang paniniwala ng tao na totoo ang kanilang mga sinasabi. Yan lang po ang ating yun lang po ang ating maiiwan. Abangan nyo po ang ating mga susunod na update sa ating live. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nagtambay dyan. Maraming salamat po. At tayo rin po ay palubat na. Maghahanap tayo ng charter. Dahil mamayang alas 6 pa po. Hindi ko alam kung aabot pa ako. Kasi po ang out ko ngayon ay alas 7. Ang schedule ko.
hanggang alas 7 po ako ng gabi. Ayan, kung tayo ay bibigyan ng pagkakataon, mamayang gabi po ay mag-update ulit ako sa inyo. Ayan, maraming salamat po at sa lahat ng nakatambay dyan, sa lahat ng maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga dumaan. Maraming salamat po sa lahat po ng mga solid nating subscriber. Mapagpalang hapon at ingat po kayong lahat. Ayan, God is good. Thank you very much.